Tayo nga pabayaganan iti sa uti ako kakabsat nga madalang basit nga panangit yam amo tayo iti speaker tayo. Numang mangag yung kakabsat iti radyo isuna iti maysa nga radio evangelist iti DCTP pastor niya. Isuna iti maysa nga radio evangelist iti DCTP. Kaya isuna iti former when iti naglabas nga overseer iti Pentecostal Free Will Baptist Church in the Philippines Incorporated. Isu na iti senior pastor iti Living Way Fellowship Lusod, Kalawaan, Candon, Ilocos Sur. Ket isu na kat agdama mata ang kakabsat nga faculty and school board member iti Far Corners International Theological Seminary. Isu na kat ada iti may upat nga anak, may isang asawa, ken adaan iti duwa nga apo. Ket iti daytoy tinagundaway ang pabayaganen ayaban tayo ni Reverend Leoncio lang ayan. Ramolo, brasakan tayo sa atlas. Kablawang da kayo amin iti naka 35 panagkasangayo. Ito'y bitbiday. Praise the Lord. Naingudawayan tanay rana nga awang schedule ko. Kinagpaiso na kung kunakadagi kilir dumang amin nga first come first serve kanor dumag susukot at gigiddan nga 5 na invitation. Ket kon kunakadakwada nga innon na. At dapay na minsan nga 5 nga imay nga may isang nga pizza ti kasar. Ay ket kasaron yak magpapagkalimat bagi. Yang pagyamanan tata dan ti barbaro mapatakaran ti PSA ket malapdan basiten dagitoy niya kanya-kanyang aramid. Gem kuna agyaman ang kini pastor tawag na umiso ko na yung timpo pastor. Ket kaddak kinagpaiso na nakasangsangay iti Assemblies of God. Originally, we are the origin of the Assemblies of God in Ifugao. Because of my forefather, 1959, nag-migrate kami di Kabatuan Isabela, sa kami imakargay ng Nilangan, Alfonsolista Ifugao. Balao si Timagat River, dahil ang popular na hydroelectric plant. Hydro dam tata. May saat na imuna nga nagtrabaho igay, that was 1975. Nag-graduate ko ti high school, nagtrabaho at natagos, kumayat ti trabaho, tagalistalaan. Kadagiti ang trabaho, manong simento, manong malandok. Nagilang ti timekeeper, ti trabaho. Midimay ti Apo, inawis na ti Apo. Nagbakasyon, nagiti ka sa sinsin ko, ken may isang kalugarat gay namilangan, Alfonsolista Ifugao. Dadya ngamin akong ko, panglakayon ti Assemblies of God ditoy, San Emilio, before the war. Pastor Layag. So, panglakayon, ni akong ko nga nag-migrate ijay. Intultuloy na, isot naglukat ti trabaho ijay na milangan. Up to this day, legacy na daytoy nga trabaho ti Assemblies of God. As jalan ti pakaistoryahan. Yan siya. Membro ti amin, numapanak mo ti Mandela Quirino, membro ti firstborn. Talaga ti parents ko, nag-migrate na iyan, kasi pakikimkimungan may firstborn. So matulog aklat amat, ti trabaho ti firstborn iyan, dumabato norte, Mandela Quirino. Yan, so tihanlangan nga nauawis ka niya, niya Church of Christ, Sabatista, Spiritista. Lagi ko sa langit na nauawis ka niya. Karagit sa amin nga religious groups. Karagit ka sa tayo nga Methodista, may gudak inaramid nga suki, Pastor Layag. Apay inaramid nga suki, takayat da may paganitgad kaya pagkabulaw. So daya tinakin sursuro. Nga magduma kami tataki ni Pariray, takuntraan na magtime. Hindi ito nga iyaman angat na, hindi isot sekretaryo, ang gusto ako. Ako na. So may pangunguntan na, kadagiti pa pastor. Nang mounted, ti apagkapulo. Well, nevertheless,
Saan nga dahil tati ay titima tayo, tinapatay, at datayo, nagserserbi kini Apo Diyos. Amin ginaganan ng mga pastor dita, manipod kini Ama Durucho, tamaken, barito ak hindi nga nakita ka mga kasaba, kunak ti puso. Ako tarigagayak ti kastang espiritu ti evangelista, the zeal, the spirit of an evangelist. Pero naman ako pinaay ti Apo. Delight in the Lord and He shall give the desire of your heart. Ito na nag-design. So desire, tinarigagaya. So dagito'y amin, dagiti rason no apay nga agdudungat, ti pagkakaramatan tayo, much more, di tapagampang kay eskwelaak na Kristi nga palaso, kay eskwelaak ni Ibilin nga Bugarin, ijay Harvest Church Bible College, ijay Baguio ini. So da kada insi, Lisa. Ito pagkasta pagampang. So da amin. Yan, kapunod lang kini kamsat nga Kristi nga palaso, iso ti rason no apay nga nakapanak di Hawaii ever since 2006 with their invitation. Taon-taon na yan. Tatay lang yung COVID, nga hantay nga nakapanin, kaputi COVID. Because I'm attending 3 conferences, 1 in Hawaii, 3 in the mainland. Ijay ayan ni Apo Mured. O, mo ni Apo Mured? Nung natuyan. Natayan. So, ito pagdagdagasak dahil ni mga Mured. Kaya ijay mo Stockton, kaya ijay Modisto, dayan na mga root ng biswilan. Dahil nagsaw mga naibag ditoy. So, dadagiti pa papanan tayo amin na ditoy. Na kakailyan tayo, kakitkitungan tayo. Indigenous peoples. Dahil tati rason, no apay nga namamudak nita kandod, gapota IP Act. Hello? Dinso mahang kayo mabayin, no IP kayo. Hello? So nga lang, retire raktatan, maudi da ito yung alawas ko na, ang balik nga IP Marti kandod. This will be my last month as an IP, city IPMR in the city of Cagdon. Ngamamin na gito'y laglagi po nyo, gaputa at Diyos nga nangayap ka na tayo, tuloy-tuloy ang pagbabago. Hello? Pag walang Diyos, ano kaya ang ating mundong ginagalawan? No awan nga ta ti Diyos, kasano nga ta, ngay ti lubong nga paggargarawan tayo. No awan ti Diyos, nagtuloy kumanin bagyo biti, kat nairaman tayo, tinakamamus kumamanin nga bidigra. Imagine, dahil pa nang i-plus na tinadadaan, permit nang sakan na ide Guam. No imbay di Pilipinas, nako, di ko alam. Milyonis na naman, infra, projects, balbalay, tindadumapay, kumamanin, timadadaan. Ngayon, tignan natin. Sapagkat maraming mga Kristiyanong warriors, may gagawin si Lord sa mga panalangin nila. No, dagitipod, no mga Kristiyano. Sabi ni Kwan Tatay, so mga masapong na pagdasigan tayo kami, day tao nga, day sao nga namati king Kristiyano. No namati, alahanin pa lang nga Kristiyano. Because the mere word believer is you don't know. Anya nga talagat patpatsin na mamati lang, gaputa, maisursuro. O, di pagsasaw tayo, pakpak ka eh. O, may sursurot lang. Ngayon sa katotohanan, wala siya talagang Kristo sa buhay. Ang totoong Kristiyano, may Kristo sa kanyang buhay. Yung tinamati, ite amo, baka namatmatitan, dayay. So nga, ang daming mga problema ngayon. Kaya tignan natin. Thank you for this privilege. Kada tayo amin, kahit ko lang may bagang ti panagserbi tayo ti Apo, 35 years. Imagine, mano ti nagsusublat na awang lang ti bukal nga nagtuko. So maragdag sa anak, diba? Nga maging gana nga da, bukal nga nagtubo. Kat dahito iti resulta na within 35 years. Kat itang 35 years, niya ti papanan na nga rod, matured nga rod din. Hello? Matured. Iso nga tinaiting nga daw, I just go on with my topic for almost 2 years
glowing and growing. Bawat Kristiyano ay talagang kumikintab, kumikutitap, at lumalago. Masapol nga ti Kristiyano, agranyag, agsilaw, mataingan, ken dumakkel. Pag sinasabi niya na siya'y Kristiyano at walang pagbabago, sintonado. Oray pilitan, sintonado. Haangag klumpuluntar. Kaya tapno at adoti kung daway tayo, masapol na mawatan tayo. Glowing deals with shining. Naman pagsasawag kita. Hindi lahat ng kumikintab ay ginto. Well, siguro, hindi lahat na nagsasabing Kristiyano ay Kristiyano. Totoo? Kaya maraming tama ang mga Kristiyano. Sa umasapang umawatan tayo ngayon, preach on glowing and growing. Kaya si Abogado Pablo, sabi niya sa mga taga-Pilipas, preach on, keep going on. Push yourself in the service of God. Push yourself in the service of God. Sapagkat sa huli, may mga reward, may mga crown na inihanda ng ating Panginoong Diyos. Yun ang dahilan. Kaya sa araw na ito, kaplawan, saludo kami nga natayangan, amin nga senior citizen, kauran saktan pa. Manutin mo na, Pastor Layab, siya 65 ko eh. Ikaw, Pastor. Seventy, ay, kung nakaglima nga tao eh. Well, iso nga itatarakit lata. Una, taado na kita ang senior, baybayan na't magpati ah. Ano, senior ka? Talagang balin ka nga senior. Hello? Dati pa nang dakil tata, balik natin. Dagiti pumimpintas tata, dagiti niya. Majority, dagiti ang senior. O pumimpintas, o kung nalang tatay nga, maestro na, magkatong distrito nga pumimpintas ngayon ang lao. Ag-cute tumunta. Yan ang totoo kasi sa oras na ito, inikantay ni Gundaway, masapor, ipaganagad ko itang aldaw, nga tikang runan na masapol nga tunggal Kristiyano, kang runan itata 35 years, we must glow and grow. Masapol nga agranyag tayo, ken mataingan tayo. Sa bali pa yung panakaisaw din mature, masapol nga dumakkel tayo. Grow. Because an-anuan ti awan biyag na, ni kaanuman na dumakkel. That is the science. Non-living things will not grow, but living things will grow. Iso makadatayo nga mamati, ti ayan ti pagdakkelan tayo, saan nakadatayo? So ang kung nabasahan na yan, patayo. Verse tayo in Philippians 3:12-14. I just summarize it. Iso nga ko na prisan, masapol nga no nagranyag ka, masapol nga agranyag ka lang ta, maladayaw ti Apo. Taado ti factors no apay nga ti bumbilya. Apay nga kumudrep, oray nagiti solar tata, nagmayat no kay kabkabil, it takes 2 years or 3 years, apay nga kumudrep. So nga dumakang mula pang namnaman ta solar, na may mayat latat kuryente. Makita yung kumudrep lang, there are so many factors that will put the light dim. Ngayon kada tayo, ti paggapuan ti silaw tayo, dadinag ko na siya ti silaw, ti lumo. Iso ngay dimay niya po Jesus, in kaskasabana, I am the light of the world. Hindi nga ta napasurot na, kunana ka nang itinapasurot na, you are the light of the world. Iso nga sika, siya datayo amin, datayo tiinit dito'y lubong ita. Kaya't nga sa wen, dagiti dating Kristo, awan kinasiknet. Tama o tayo ang may tama?
Ulitin! Ngarod dagiti addakin Kristo, awan kinasipnyet kadakwada, gaputa, adda ni Kristo masilaw tayo. Ganyan di pundasyon. Isang ngarod nga na ikanunong tayo nga natay kin Kristo. Galatians 2:20, nga ti pagbibiyagan tayo saan na datayong ti agbibiyag kada tayo, nugikat ni Kristo nga addan kada tayo, kat babaan iti daytoy nga pamati ti anak ti Dios, isun ti pagbibiyagat maraynayaw ti Apo. So we are not living by ourselves. We are living because of Christ who lives in us. Gapukin kuha na, iso nga itinay nga daw. Madasit ti tumaray ti 120 kilometers per hour. Yung mahandak na tiktikitan. Tabaran yung malpas ko na ito. Praise on glowing and growing. No anya dagiti banbanag na ramidon tayo tapno dumakkel tayo. Anya dagiti banbanag na ramidon tayo tapno ang tultuloy tayo nga granyag ken mataingan. Ken adda makita kung makalang may ebidensya na nakikita sa ating buhay na tayo ay sumusunod kay Kristo, na tayo ay isang alagad ng Diyos na may ginagawa sa atin araw-araw. Kasi inaldaw-aldaw dararamidon ti Apo, because every day is a miracle day in our lives. Taawan ti maaramid tayo, apaya tayo maaramid tayo aldaw. Ora pa'y mismo nga po, tayo di tayo pa'y mabilang, di tayo pa'y makaaramid ti bagas. Whatever, because everything, the origin is God. Now, masapol nga mawatan tayo, tapno nga rod makapag-blow tayo, makapagranyag tayo, itinaytoy nga tawon tayong 35 years. We must keep on blowing and growing. Anya nga rin tiyaraminin tayo. I just want to go to the four letters. The expression tayo nga Pentecostal. Anya the expression tayo nga Pentecostal nga upat na word. Amen. So, I'll be sharing with you on how we could glow and grow by these 4 letters and 1 word. Amen. Unang takaabay mo, Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Masapong nga ron, ano kaya't mo nga granyag ka, dumakil ka, makaingan ka, manumnuman ka, mawatan nyo rin, manumnuman, manakman ka, agnakan ka, anya tiaramiden, kastamit lang tina-Christian man nga panagserbi. Masapong nga mawatan tayo. O muna, letter A, agree with God. First, all of us who is in Christ, we must agree with God. Job 22 verse 21. In Job 22 verse 21 it says, agree with God and be at peace. Thereby, good will come to you. So ano kaya tayo nga aglo, agranyag tayo, at makita nga ebidensya ti panagbiag tayo, masapol nga ag-agree tayo kiniya po Diyos. Anamungan tayo ti sao niya po Diyos. Anamungan ti bagbaga ti Diyos. Anamungan nga adda Diyos. Gaputa aduda iti agkunkunangan na mati. Ngam no dalabasit nga problema. Handa nga pagan-ano niya po Diyos. Ngam no nataltal da sa damutla ko na Diyos ko, Diyos ko. Ngam no walang problema. Maganda yung daloy ng kanyang buhay. Ang sarap mabuhay. Disco, disco, disco. Pag nalipit na, awanin di pagkamangan mo, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko. Ganun lang ba? Ganun lang ba yung buhay natin? Masapol nga no kaya tayo nga ni Kristo kat ag-shine kada tayo. Let your light to shine before men. That's the golden text. Isang masapol nga agranyag tayo kasi may Kristo sa buhay natin. Amen. Pag walang Kristo, hindi tayo makapag-shine. Masapol nga ipakita tayo. So agree with God and be at peace. Isong ano makipag-agree tayo ti Apo, everything is at peace. Isong ano kayo ulit isimbahan at no, magmimisa na, peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Di kasilatan. Di ba?
Talna ti abdakin ka, talna ti abdakin ka. Ngayon kang runaan na kakabsat, no nakipag-agree ka ti ako, agdatal na ti panagbiag mo malaydayaw kiniyo. So if we want to blow and grow, we must agree with Him and we will be having peace with God. That is also the declaration of Attorney Paul in Romans 5 verse 1. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Wow! Hallelujah! Dayjay ti makadapo. Isong agdatal na, oray mo ato nga COVID, oray ato nga problema, no ti expression tayo nang nangil tayo, sana all, tumanaol. Di tagtao ni COVID, sana all, taon. Anong klaseng problema? Awan ti ako na oray sa anong kanya. Sana all lata, sana all. So maangag sardeng, ti tumanaol, iti COVID. Yan masapol nga mawatan tayo, no kung na tayo nga agad Diyos, kat pinati tayo, agrim patsyam ti sauna, you will be living at peace. There is peace in the time of trouble ko na natikanta. Oh, titing nga ti bagyo, titing nga ti layos, titing nga ti ginginit, at datal natin ka, dati kalasag mo, dati sanggir mo, iso ti Diyos na pinatin, malaylayaw ti Diyos. Palakpakan natin si Lord. Kasi yan ang katunayan at katotohanan. Masapol na mawatan tayo. Agree with God. Tapno ag-agree tayo kiniya po Diyos. Anya taramitin tayo. We must acknowledge Him. So ano nag-agree ka kiniya po, bigbigan niya po Diyos. Proverbs 3, 5 and 6. Sino to kayo memorya kada kayo ngayong Biblia yan? Nakalimutan nyo na? Oh, Proverbs 3, 5, and 6. Wala na, nakalimutan nyo na. Popular verse yan. Oh, sino? Awanay, ano mga panayan? Acknowledge Him. Acknowledge that He is God. And He shall direct thy path. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy path. Iso nga bigbigan tayo ni Apo Dios iti so amin, iso ti mangidalan kada tayo. No ada nadadaan nga rantay, iso agaramid ti ditor mapagnaan tayo. Yun ang ibig sabihin. Ang ating paglilingkod sa Diyos sa lahat ng mga sakuna, sa lahat ng mga problema, sapagkat ikaw ay may peace sa Diyos. Ano mang mga problema, ang Diyos ang gagawa ng kaparaanan para ikaw ay ligtas. Purihin si Lord. Ganon ang Diyos natin. Isong ako na naman lang ni Abogado Pablo, 1 Corinthians 10:13, He will make you a way. God will make a way. Awit na naman yun. God will make a way. God will make a way. God will make a way. Sapagkat ang Diyos ay kasama mo. So, acknowledge Him. Bigbigan ti Diyos. Kat bigbigan patyan ti sauna. Gaputa i-director na ka. Iso ti director maron ti biyag tayo. Iso ti driver ti biyag tayo. Doon duma, konduktor tayo. Ito ni nanam tamanubila. Ay, aksidente ti mapasama. Ta saan ka nga driver? Ti driver tayo ni Apo Diyos. Kaya maraming aksidente sapagkat sinusolo nila, hindi nila nakikita na hindi yun ang trabaho nila. So, masapol na mamuang tayo. Acknowledge Him. Then of course, not only acknowledging Him, believe that He is Almighty. Paksyan na ti Diyos kat man na kamalin. Amin. Kasi sayang, paksyan ka ako. Ito na hanap ang sumbatan, awan samot, di na samot ding Kung nung matangad na Diyos, samo ko na. Then umayti pa nagdwadwa, kung nagdwadwakan, sigurado ang talo-talo to pa yan. Ang daming confusion na gagawin ng diablo sa buhay mo sapagkat mag-umpisa na yung down. No sinangainin ti panagdwadwakin ka, gundawayan ti diablo dahi ta, tama naggundaway na talaga ti diablo. Isang ako na, di mo ikang ti lugar ti diablo. Haan mo nga sa ngaiyan ti diablo. Once nga sinangailin,
ay ang piyesta agraman dagiti pasurot na nga kinasipngot diti rabaw kinaga. Yun talaga ang misyon ng darkness, evil in this darkness. Dagiti kinasipngot. Isang masapol nga mawatan tayo kasi apay nga patsin tayo kasi ti Biblia nagato. The declaration na Holy, Holy, Holy is the Lord God Almighty. Santo, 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 ti Diyos aman nakabalin amin. Iso nga ti Diyos tayo, saan laing aman nakabalin? Ngayon man nakabalin. Ano? Amin. He is not only mighty, but He is all mighty. Kabaalan na amin. We are finite and He is infinite. Ang limitado tayo, ngan ti Diyos saan nga limitado. Isang masapol nga mawatan tayo. And that is the reason why we always go for Him. Seeking direction, seeking light, seeking strength, everything. Mapan tayo kenkwana. Takno habang nga nakakunik tayo kenkwana, we can shine, we can grow because of Him who lives in us. Okay, yun po ang A. Sumarano, letter M. Move with God. Ado dagiti tao nga inton no nagkamalida o no nagbasol da pagbabawyan da. Anya ti makagapo, they are moving by themselves. Uray pay kadagiti namati, kada tayo nga Kristiyano, ado dagiti addang tayo nga sulsuluan tayo, ket no nagkamali tayo, ako isangi-sangi tayo, apay inaramid tayo nga nga bukod tayo. So kung na ito yung letter N, move with God. In Acts 17 verse 28, kung na in Him we live and move. As is stated, we are His offspring. Isang masapol nga mawatan tayo, ngahaan nga tayo, tiag gargaraw, tibiyag tayo. Based on Galatians 2:20, tiag gargaraw kata tayo, dede pinati tayo, dede inawat tayo, iso niya ako Jesus. Iso nga siguraduam, o dahil pa iti paganat keto, siguraduam nga ti inawat mo nga Jesus, kat dede na pagungar na Jesus. Bisyo. So di ko naktatay, ato lang itinamati, nga awan ti pagbanbanagan da, tapi inawat da nga Jesus, dajay nakakali nga Jesus, dajay haan nga napagungan, dajay ang daw kay laing igay, nakaitamnan na, igay nakaitabun na. So if we receive the resurrected Christ, surely may life, may pagbabago, may mga transformation sa buhay natin. Ngam no ti adda kada tayo kadday nakalungon nga Jesus ti inawat tayo, sigurado awan ti biyag, awan ti makita, so malaso, bukan itin, so malaso, walang pagbabago, isumot lang siya gadan. For what reason? Christ is dead. Ti adda kinkwana ket natay nga Kristo. Ngam no ti inawat tayo, oray tinawan niya silibraran tayo ti simana, no ti inawat tayo ket Kristo nga natay, awan ti makita nga pagbalbaliwan ti biya. Ngam no ti inawat tayo ket di napagunga, wow, ang daming himala na gagawin ni Lord sa buhay natin araw-araw. Nagado ti milagro nga ramidon ti Apo. Iso ko na move with God, kaya't nga sa world, in everything, God first. Tunggalang tignay ka, kaduang nagta kumati Apo. Iti tunggalang plano ka, kaduang ti Apo. Ikonsultang kini Apo Diyos. Nagadong agdang ni Ari David, nga nagkamalikat, nagsansangitan na, nagbababawyan na, uray pa inuari. Makita tayo, dagiti agdang na nga dinaimbibyang ni Apo Diyos. Uray pa ni Solomon, nagbababawyan na nagitoy, nagbalin, nga leksyon kadakwada, kastamot lang kada tayo. Masapol nga manyaman na panunutin tayo, aramidin tayo, iuman tayo kini Apo Diyos. Move with God, agree with God, in everything, God first. Yun ko naman kumangayon ko na lata ti Apo. Itibiyang mo nga kasagtutubo, yun na ti Apo. So nga kayo nga tutubo nga eskwela, adal pailaen, awan ti gayem-gayem.
Adal, kada kayo umit nga adot kwartana, adong nga nagititinat na tayo, so kada kayo nga kings, kinyang people, hang kay nga dardara grusos, kenda kayo nga naganak, hanyo ngay gatangan nagiti anak yung timotor, ang dami nang namamatay ng dahil sa motorsiklo. Da kayo umit nga naganak, konsintirin nyo, so nagano nagiti naganak, at sang sangit na ada may naramig na sangit. Naustilan ta anak na. Dahil lang sa kahilingan, bilihan mo ako ng motor. Ang dami kaya, according to statistics, the number one criminal in the Philippines is motorcycle. Why? Minimum death for one day, entire Philippines, in every province. 75 people are killed because of motorcycle accident in every province. O mano nga probinsya sa Pilipinas times 75. Mano yung matmatay itong galaga. So mapangasiyuan na. Hangkay mutkot nga maibabano, hangkay nga nakasakay ti motor. So kung nakmanan nagado, nagitimat matay, nagado, tuloy-tuloy, inandawan daw. Nasasaktan man ako, ngunit yun ang sinasabi ko, palagi kong ini-insert yan sa ating broadcast. Kasi ang kailangan natin yung tunay na kalooban ni Lord sa buhay natin. Amen? Wala dupay, dito Ilocosur, early pregnancy. According to statistics, I think 1,000. I-record tayo dito yung Ilocosur, nagiti masipsikugan nga teens. What are these? Nagiti amin timang ipakita nga people are moving by themselves. Iso nga anak, ganyan ramot advice lagi kinaganak kada kayo so hangalatan kada kayo nga ganak, stricton tayo, so maoras siya, tanapataas ako. Uray din agisursur law no naggraduardan, monitor klata ayan yon. Uray no nakaingandan kasi that is accountability. Accountability. Kaado ka nag-stricto ha. Stricto nga pakuy-kuyog na ti ayat. Sabalit stricto nga awan ti ayat. Sapol nga mawatan nyo, yan ti kang runaan na every move for Christians should agree with God. Tunggal agdang tayo, sumatakan ka, tunggal agdang. Amok nga idalan na. Nagmayat na dyan, kataanan nga. Tunggal agdang, amok nga idalan na. So tunggal agdang tayo. At tignay tayo, i-confirm tayo kini Apo Diyos. Kat no ni Apo Diyos, kat ikan na tayo ti-read, ti-sangwanan tayo. Stop it, don't continue. Masakol nga tulnog tayo. Ikan na tayo ikan ti Apo, ti-warning. Ito ninyo man kay kini Apo Diyos. No tinakitam ti sangwanam to red light, better not go, better not continue, because the Lord is warning us. Masapol mamawatan tayo nga basta. Iso nga believe that He is Almighty. Ngayon no kanyaman nakasasaad kayo, kadwang lakta ti Apo, karagiti amin nga plano, karagiti so amin nga imbusyon mo, kat si kanto, itulungan na, kikitit na kinka, tipan na kaitagay, maraydayaw, tiap. Praise the name of the Lord. Then letter E, that is M. Adupay, hindi lang And with God. Adamot na kiti tao, mangrugida kini Apo Diyos. Ngum di damot aglipas kini Apo Diyos. Madila ta. And with God, if you begin with God, and with God. Hallelujah. In King James, have you 3:6, it says, but Christ as a son over his own house, whose house are we, if we hold fast the confidence and the rejoicing, the hope firm, unto the end. So na ni Kristo nga kas, anak, iti so amin na pagtainan, nagatayo nagiti balay na, putang tayo dayta nga talit,
ken agrado tayo ken adaan tayo tinanama aging gana ti panungpalan till the end. Iso mga sapro nga amon nang rugi kay ti Dios agligpas kay ti Dios. Iso nga kunan man ni abogado Pablo kalagiti taga Galacia, nang rugi kayo nga espirituan, kaya tiyo kadi nga agmudo kayo nga ninalasan. Tet kunana, kabusod dak kadi, tay bagak ti pudno kada kayo. Am I your enemy because I tell you the truth? Iso nga no nang rugi tayo kini Apo Dios, agligpas tayo kini Apo Dios. Oh, hallelujah. In verse 14, Hebrews 3 verse 14, for we are made partakers of Christ if we hold the beginning of our confidence steadfast unto the end. Nalagda ang gana ti pagpatinggan na trusting God just as we did. In the first, isumot lang kumaday ka ti panagpalit mo. Isumano ng rugi ka ti Apo until the last hours of your life. Amen. Until the last hours of your life, agserbi ka lang na ti Apo. Awan mapukaw kinta, no ipapating ti agserbi. Awan mapukaw kinta, ora nyo pulpuliin na ka, kung kamoy pastor. Kada kayo ngayon people, uy, ako ni pastor, mapan manin Apay, kasta ti pastor, pa'y Biblia. Ang daming mga bully na yan. Kahit ano mang sasabihin ng mundo, kahit ano mang sasabihin ng tao, ang importante, ikaw ay nag-umpisa sa Diyos, matapos ka rin sa Diyos na kasama rin. Kasgay ti kayat ti Apo ka na tayo, trusting God just as we did when we first become Christians, we will share in all that belongs to Christ. Anyaman nga imbaga ti amang nga ipatawid natin Kristo, dahil tamot lang ti may ipatawid ka na tayo, gaputan nagmatalit tayo, aging gana ti panungpalan. Isumot lang ako nana, laglagi pun tayo nga ado, lagi sa gana ti Apo kada tayo. We have so many benefits in serving God, in continuing, tapno ti panagtultuloy mo, agtuloy ka nga aglawa, agtuloy ka nga mataingan, agtuloy ka nga tumakil, no matter what, keep on focus on the Lord Jesus Christ. Dahil jay kumatimadda ka na tayo, masapol nga na ito, may palagiplat ka na tayo. Focus on Christ, who is the author and finisher of our faith. Hebrews 12 verse 2. Tuloy-tuloy lang ang ating paglago, tuloy-tuloy lang ang ating paglilingkod, sapagkat katotohanan at tunay ang Diyos na humahalili, humihipo, at nang bibless sa bawat isa sa atin. Pudno ni Apo Diyos, kat dapot na pudno, agbalin ka mapudno, kat di panagbiag mo, pudno awan kinakiluna, madaydayaw ti Apo. Palakpakan tayo ti Diyos. So, observe tayo lang, bayang na kita, namang kungkunan di tao, awan mo na may tulong da. Ano lang tinalain nga agsaw, nga no, timpon titulungan. Awan dan, kaslaangin dan nga mapukaw. So, masapol mamawatan tayo, ang iyong paglilingkod ay sarili mong desisyon yan. Walang ibang tao na makapagdidikta sa iyong pananalig at tunay na katayuan sa harapan ng Diyos. Masapol na maamuan yun ay takabsat. So, I am, kuna naman in Revelation 1, verse 8, in the Living Bible, kuna na, I am the A and Z, the beginning and the ending of all things. Iso nga mangrugitay ti Apo, ang mudutay ti Apo, ta amin na banbanag, kat pinarso amin ni Apo Diyos, para kita, para Kanya. All the inheritance is a promise to those who serve faithfully our God. So, end with that adupay. Mapantayon ti maudi. Letter N. Bukayin sa matigin niya. Thank you, Lord. Letter N. Never doubt God and never stop serving God. Saan mo kumangapagdwago ang ti Diyos? Hebrews 3 verse 15 and 19. Kastoy, basahin dito yung Amerikano, dito yung nakakabili ito yan. Hebrews 3:15 and 16. Never doubt God and never stop serving God. So we see that they were unable to enter because of unbelief.
Kuna may jay, makita yung nga dagitoy sa andangan naka-straight, gaputa nagdwadwada. Dagiti Israelitas, nga ato sa andangan naka-straight kay kanan, gaputa tao nga ato tinagdwadwa, kat sa andangan nagdwadwa na tayda, kat nabati na idailit ang. Ganon din mga anak, mga kapatid, mga kapanalig kay Kristo, di pa nagserbi tayo kiniapo Diyos, kinang may isa, hano mabalin ngayon lakaman, tano mabalin kumating lakaman, uray kumapananganan lamangan kalatagtag na trabaho, uray tagdak ang mga mabalin, kinang may isa, di ba? Ganon din ang kaligtasan, kinang may isa, personal ang kaligtasan. Kaya sa oras na ito, kung na lang di Hebrew 13:5, kung na, keep your life free from the love of money and be content with what you have. For He has said, I will never leave you nor forsake you. Purihin si Lord. Isong agtuloy tayo lang agserbi. Ipapati tayo, tamo tayo nga tikarina. Saan kanto nga baybayan? Saan kanto nga panawan? Laglag ito, haan na tatayo, timang kibkibin kini ako Diyos. Ti Diyos, timang kibkibin tatatayo. Ulitin man saan natatayo timang kibkibin kini ako Diyos? Ti Diyos, timang kibkibin tatatayo. Tano tatayo po nga timang kibkibin ti ako, sigurado mabanog tayo. Ngem gaputa ti Diyos tinagkarikin nagtagyado nga pagsayatan ng karina, saan kanto nga panawan, saan kanto nga baybayan, kibinon na ka, ikitsimpo ti problema, saan na ka ngaybatan. Amen! Agulagol ka man, pilitin man, saan na ka baybayan. Kasi gano'n ka, promise niya, I will never leave you, nor forsake you. Malaksin, no si ka matalaga ti ang ingagarang na pumanaw, so kunana, nakaamama, ti matna, ti ima, ti Diyos, kasi bibiyag. Kaya huwag kang aalis sa kamay ng Diyos. Adda tayo ti ima ti ako. Handa tayo mabaybayan habang nandyan tayo, kunana ti Ilocano, lukong ti dakulap na. Nandyan tayo, ada kayo tilukong tinakulap na oray tumaray ka, basta ada ka nita lukong tinakulap na hanggang ka mabaybayan. Ngayon no pilito, ka tumapwa ka po na nakam-ama, timat na, ti iba, ti Diyos, nga si Biblia. Iso nga, Ama, ina, da tayo amin nga na, laglagipin nyo, awan lugar kumati panagduagwa kada tayo. Tano ada panagduagwa kada tayo, dagiti karkarinya po Diyos saan agipikto kada tayo. The promises of God will not take effect in us, but if we continue to focus on Him, na pinati tayo, ken pagpatinggan, panungpalan ti pamati tayo, amin nga karina, amin imbaga na para king ka nga matalit, itegnaten ka, gaputa isuday ta ti sao niya po Diyos. So therefore, with our conclusion, Psalms 31 verse 1, and thee, O Lord, do I put my trust. Ngaro, do ako kanagita imam, italit ko ti amin ko. Let me never be ashamed. Deliver me in thy righteousness. Ngaro, ti amin ko, ipaubayag kan ka. Kung na nito kat saan nakto nga may pamain, waya-wayaan nak, babaan ti kinalintig mo, O Diyos, malaylayaw ti ako. That is in Psalms 31 verse 1. Isong laglagipon tayo, so nga tilibro ti Salmo na kumpuno. You are my God, my Lord. You are my refuge, my deliverer, my King, and everything. Kasi iso ti amin tayo. He is our everything. So nga idaydoy nga oras, the word Amen. Agree with God, move with God, end with God. Never doubt and never stop serving God. Ngarod kada kayo aming nakakabsat nito'y bibiday. Akam kamong dahi local na church within 35 years. Never ending. Never stop. Because we know that almost we are now on the finish line. Nganani tayo on the finish line.
Laglagi punyo kakabsat awan ti mapukaw kada tayo, no ipapati tayo ti agserbi. Malas tayo lang, lugitay at tuloy. So matitay mabanog, magaramit ti, na imbang tainton tsimpuna, agapit tayo no ditay maupay. So conditional kakabsat. So nga di ka maupay tapno agapit ta, nga mo naupay kaan zero balance, bankrupt, waste, basura ang kalagayan natin sa harapan ng Panginoon. Ayaw ng Diyos na ganun ang buhay natin. Tapno, habang aramidong ti Apo ti pagayatan na kada tayo, we must grow. We must grow in the Word and in the presence of God. Kasi moving with God, kasi makder tayo amin. Moving with God, it deals on the presence of God. Isang ako naman lang, Psalms 51 verse 11, take not away the Spirit, the presence of me, and take not away the Spirit of me. Because in the presence of God, there is freedom. In the presence of God, if we move and live in the presence of God, there is liberty. At dawaya-waya, at dapan nakaagas, at dapan nakapapigsa, at datal na. Because in the presence of God, there is freedom. Hallelujah. Dawatas man naging praise and worship leaders kayo makata, may kayo dito yun. Shall we sing that song? Psalms 51, create in me a clean heart, O God. Para oray mo prinaktis ang pagulita. Kasi yun eh, the presence of God. Yung presensya ng Panginoon. Kaya ito, hindi lang ito church anniversary. We need to be revived because in the presence of God, everything is clear, crystal. Yun ang kalooban ni Lord sa buhay natin. Hallelujah. Yes, God. Because as we allow the Lord to create a fresh heart, a new heart, a revived heart, a living heart, a moving heart, there is strength, there is freedom, there is healing, there is power. Hallelujah. Yes, Lord, come on, church. You right spirit. Amen, amen. Yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord. Cast me not away from thy presence. Yes, yes, Lord. Ang nakamiyan ka tayo ng presensya. Ang mga katay ng Espiritu, mga po. Dahil ito'y tulbet, di pa nagkranya. Tulbet, di pa nagtanggal. Tulbet, di pa nakayong power. Yes, O God. And renew the right spirit within me. Yes, O God. Yes, sir. Kawatik man naging swami ng church leaders. All the church leaders come forward. May tala na naman ikaharap na kayo. All the church leaders in every department come forward. I'm willing to pray for you because it's just 35 years. 35 years. 35 years. Dakkel, tinay-paiman. Ay maabaga ka na kayo ba leader? Okay kayo nakakasal. Di pastor tayo. Please come, Pastor. Hindi na may inayon ka kasi si kami. Masabol na. Tupulan ka. Tupulan ka. They will be behind you with these leaders in this church. Puro ba hindi alam ako na. Yes, Sukara Marat, Aya Marat. Yes, Lord, thank you, Holy Spirit. Yes, thy presence, thy presence, thy presence. Yes, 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 Lord. Yes, Lord, yes, Lord. Leaders of God are here in front of your Father. Lord of God, yes, Lord. And you right spirit.
panakapapigsa, panakaidalan, panakaiwanten, panagagapuluda, amay paay ti panagdakkel, panagranyanten, panakakain, yan tuloy na trabaho, dito'y pinpiday. Thank you for every family right now. I lift up to you every family of this congregation of the Assemblies of God in Pinpiday, Lord. Let your anointing, let your power, let your authority and strength be upon in every family in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Amen.